Magandang tanghali Pilipinas, ngayon ay Huwebes, Pebrero 27, 2020. Ito ang Agila Balita. Sabayan tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po si Agila Palmones. Sa ulo ng mga balita. Department of Agriculture, pinaghahandaan na ang tag-init. 2 kaso ng coronavirus disease na itala naman sa Pakistan. Department of Health, tiniyak na maayos ang kondisyon ng mga Pilipinong nakakwarantin sa New Clark City. Bureau of Immigration, magpapatupad ng malawakang balasahan sa NAIA kasunod ng Pastilla Scheme issue. Sa balitang pulis, 3 bata ang patay sa nangyaring sunog sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Sa detalye ng mga balita, bumalik na ang pag-iral ng amihan at apektado ng muli nito ang extreme northern Luzon. Ayon sa DOST Pag-asa ngayong araw, ang Batanes at Babuyan Island ay makararanas na maulap na paborin na may mahihinang pag-ulan dahil sa amihan. Ang Metro Manila naman at nalalabay pang bahagi ng Luzon makararanas lamang ng bahagya hanggang sa maulap na papahurin na may mahihinang isolated na pag-ulan. Localized thunderstorms naman ang iiral sa Visayas at Mindanao. Ayon sa Pag-asa, ngayong araw hanggang bukas lalakas pang amihan at maapektuhan ang iba pang bahagi ng bansa. Muli namang nabawasan sa nakalipas na magdamag ang antas ng tubig sa Angat Dam. Ayon sa Pag-asa Hydrology Division, hanggang kaninang alas 6 ng umaga, nasa 202.31 meters lamang ang water level ng dam. Mas mababa ito kumpara sa 202.41 meters na antas kahapon. Nananatili namang nasa 100.06 meters ang water level ng Ipo Dam, habang nabawasan din ang bahagya ang water level ng La Mesa Dam, nasa 77.45 meters. Ang iba pang mga dam sa Luzon, bumaba din ang water level. Maagang naghahanda ngayon ang Department of Agriculture para sa pagsapit ng panahon ng tag-init. Ayon kay Agriculture Undersecretary Ariel Cayanan, in-adjust na nila ang kanilang cropping calendar at naglalagay sila ng early yielding para kung umabot man ang tagtuyot, hindi nakakailanganin pa ang maraming tubig. Inirekomenda rin nilang itanim ang mga pananim na drought resistant at pest resistant dahil kung tag-init ay dinadayo ito ng mga peste. Hindi lang po ang tagtuyot, yung extreme naman po na may tagbaha o kaya po nagkakaroon ng extreme flood po tayo, pinaplano na po natin in advance kung ano yung mga gagawin natin. Ang mga plano po natin ay may kakibat na qualifier, ang ibig ko sabihin ay doable at saka implementable. Muling niyanig ng lindol ang Sarangani, Davao Occidental. Ayon sa PBOX DOST, tumama ang magnitude 3.8 na lindol 392 kilometers southeast ng Sarangani. May lalim na 183 kilometers na tectonic ang origin ng lindol. Ayon pa rin sa PBOX, wala namang napaulat na nasirang ari-arian sa lugar. Wala ring inaasahang aftershocks matapos ang naganap na pagyanig. Niyanig naman ang magnitude 3.3 na lindol ang bayan ng Agno sa Pangasinan. Naitala ng PBOX ang pagyanig sa layong 88 km southwest ng Agno kaninang alas 8:36 ng umaga. Ayon sa DOST PBOX, tectonic din ang origin ng pagyanig. May lalim na 19 na kilometro. Hindi naman nakapagtala ng intensities bunsod ng lindol. Hindi rin naasang magdudulot ito ng pinsala. Samantala, niyanig naman ang magnitude 4.3 na lindol ang bayan ng Makilala sa lalawigan ng Cotabato. Naitala ng PBOX ang pagyanig sa layong 14 km southwest ng Makilala kaninang alas 9:03 ng umaga. Ayon sa PBOX, may lalim na 11 kilometro ang pagyanig, tectonic din ang origin. Naitala ang mga sumusunod na intensities bunsod ng naturang lindol. Intensity 5 sa Kidapawan City, Tulunan, Cotabato. Gayon din, Intensity 3 sa Bansalan at Hagonoy sa Davao del Sur. Naitala din ang sumusunod na instrumental intensities. Intensity 4 sa Kidapawan City, Intensity 3 sa Malongon, Sarangani, Intensity 2 sa Coronadal City, Tupi sa South Cotabato. Intensity 1 naman ang naramdaman sa Alabel, Sarangani at Davao City. Hindi rin inaasahang magdudulot ng pinsala ang lindol. May kaso na rin ang coronavirus disease o COVID-19 sa Norway batay sa Norwegian Health Authorities. Napagalaman na ang pasyente ay may history ng pagbiyay sa China, kababalik lamang ng Norway noong nakaraang linggo.
Maayos naman ang kondisyon ng pasyente at bumubuti na ang kalagayan. Walang nakitang sintomas sa pasyente nang una itong suriin. Umaasa naman ang Norwegian Institute of Public Health na hindi ito makakahawa sa iba. Naitala ang unang 2 kaso ng COVID-19 sa Pakistan. Ayon kay Pakistan State Minister of Health, Safar Mirza, agad na nagsagawa ng protocol sa 2 pasyente. Pinayuhan din ng mga ito ang mga mamamayan na huwag magpanik dahil kontrolado naman ang sitwasyon. Nasa maayos namang kondisyon ang 2 pasyente. Sa report, ang isa sa mga pasyente ay galing sa biyahe nito sa Iran. Samantalang pamilya ng 2 pasyente ay nakakwarantina. Tutol ang Pangulong Rodrigo Duterte na magpatupad ng total travel ban sa South Korea. Itong binigyantiin ng Pangulo matapos i-anunsyo ni Health Secretary Francisco Duque na epektibo ang travel ban sa North Gyeongsang Province sa South Korea. Ayon sa Pangulo, hindi siya sasang-ayon sa pagpapalawig pa ng travel ban sa South Korea. Hindi naman umunod dapat ipatupad ang total travel ban sa buong South Korea dahil ilang bahagi lamang nito ang may naitatalang kaso ng COVID-19. Bureau of Immigration, nilinaw na hindi pa naipatutupad ang travel ban sa South Korea. Detalye mula kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo. Nilinaw ng Bureau of Immigration na hindi pa fully implemented ang travel ban sa South Korea na una na ipinag-utos ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases dahil na rin sa banta ng Coronavirus Disease 2019. Paliwanag ni Dana Sandoval, ang spokesperson ng BI, hinihintay pa kasi nila ang kopya ng resolusyon ng task force kaugnay ng travel ban. Naisinanya nila ng paglilinaw kung paano nilang masasala ang mga dumarating na pasahero ng bansa mula sa Daegu at North Gyeongsang. Gate ni Sandoval, selective ang ban dahil ang mga dayuhan na galing sa mga nasabing lugar lang ang bawal na pumasok sa bansa. Una nang sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na makikipag-ugnayan sila sa Korean authorities hanggang sa pag-i-issue ng certification para matukoy ang mga pasahero na mula sa mga nasabing lugar. Sa ngayon, ayon kay Sandoval, ang naipapatupad pa lang nila ay ang travel ban sa mga paalis na Pinoy patungong South Korea. Sa ngayon, mga OFWs, permanent resident at student visa holders lang ang pinapayagan ng mag-alis ng bansa patungo sa nasabing lugar. Para sa Eagle News, Manila, Villar Moratillo, I'm 125. Maayos ang kondisyon ng mahigit sa 4 na Pinoy na iniuwi sa bansa galing sa MV Diamond Princess sa Yokohama, Japan. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na nanatiling walang nakikitang sintomas sa lahat ng 445 mga Pinoy. Bantay sarado ang mga ito ng 100 tauhan ng DOH habang sila ay nakakwarantin sa New Clark City sa Tarlac. Ayon kay Duque, nagpapalitan ang mga health personnel sa pagsusuri ng mga nakakwarantin na Pinoy. Umaasa si Duque na hanggang sa matapos ang quarantine period, walang makikitang sintomas sa mga inilikas. Mga Pilipino naman sa Macau, posibleng i-repatriate din ang pamahalaan. Detalye mula kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo. Aminado si Health Secretary Francisco Duque III na isa rin sa ikinokonsidera ng Interagency Task Force on Emerging Diseases ang pag-repatriate sa mga Pinoy mula sa Macau. Ayon kay Duque, batay sa initial na impormasyon mula sa Department of Foreign Affairs, nasa mahigit 200 Pinoy ang nais na umuwi sa bansa. Sa gitna na rin ito ng pangamba dulot ng Coronavirus Disease 2019. Ngayong araw, muli anyang magpupulong ang task force at kasama ang issue na ito sa kanilang tatalakayin. Dito anya posibleng magkaroon din ng linaw kung ilan na lahat ng mga Pinoy mula sa Macau ang nais na makabalik sa bansa. Sa kasalukuyan, may inaw na travel ban ng Pilipinas sa Macau pero pinapayagan na makabalik ang mga OFW at mga Pinoy na nag-aaral doon. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 125. Kung din naman ang binalita natin kaninang paglindol sa Makilala at umabot nga ng Kidapawan City at naitala ang Intensity 5. Kasama natin ngayon si Mayor Joseph Evangelista. Mayor, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali po. Suspendido na daw po ang pasok sa City Hall at mga eskwela? Apo, at exactly 9:45 kaninang umaga, nag-decide tayo. Kasi intensity 5 tayo sa Kidapawan, although it's magnitude 4.3, somewhere in Baguntapay, Makilala yata. Why suspend, Mayor? May nakita ba tayong mga bitak or damages? Wala naman po. It's actually precautionary in nature. Preemptive
by protocol, pag inabot tayo ng intensity 5, usually preemptive measure natin, pinapauwi natin lahat ng estudyante natin in all levels. Apo. Alam namin na may mga tao pa ba sa evacuation area dyan sa Kidapawan City? Meron pa tayong in Ilomavis, in Balabag, Perez, and in Dangan. Mga ilan pa, Mayor? We still have more than 8,000 families. Wow. More or less 1,543 families pa distributed in 7 evacuation centers. Pero nag-upisa na tayo nung last week. Meron na tayong ceremonial turnover ng NHA homes dito sa Barangay Lumavis, and patuloy po yung development not for the other barangays. I would presume ang bayan ng Makilala at Tulunan, marami pa ring evacuees. Ay, definitely. Marami pa po. Hindi pa ho nakakabalik ang karamihan ng mga evacuees na nasa camp. Oo. Mayor, hindi naman tayo kinakapos pa ng pagkain o kaya mga basic needs itong ating mga evacuees? So far, we're doing good. Assurance naman ng DSWD-12 sa atin na once na makabalik na ng resettlement or relocation area yung ating mga evacuees, they will be given at least 30 days na supply of food, and yung ating livelihood trainings and livelihood programs will come in para babalik na sa normal at patigil na natin yung rationing ng mga pagkain. Oo. Naintindihan namin yung trauma ng ating mga kababayan dyan dahil hindi biro yung dinulot nung nalindol nung Oktubre, 3 magkakasunod na intensity 7 yun. Nagdulot ng matinding pinsala. May mga bahay daw po na, o mga residente na nagtayo na lang uli ng tent. Ayaw na naman matulog sa loob ng bahay. Meron pa. Makita mo, ng mga tents nila nasa harapan ng bahay, hindi pa nila nililigpit hanggang ngayon. Siguro, because of the trauma and stress ng mga bata, especially at the senior citizen, intindihan naman natin. Tapos yung stigma, yung nandiyan pa kasi yung scar yung yung Ebas Hotel. Poste, makita pa yung partially damaged homes, makita pa yung totally damaged homes nasa mga kapitbahay. So, nandun pa rin yung stress, lalo na sa mga bata, naintindihan din natin yan. Hopefully, yung assistance ng DSWD, I was told the secretary na pirmahan na yung request natin for, they call it ESA, Emergency Shelter Allowance, para sa totally damaged homes and partially damaged homes para tuloy-tuloy na itong rehabilitation effort natin. So, ibig sabihin, Mayor, talagang hindi pa bumabalik sa normalcy ang takbo ng mga affected areas nung nakaraang lindol? Hindi pa po. We're looking at sa Kidapawan, I'm not talking about Kidapawan. Siguro, we could wrap up close camps in 6 months time. Target natin. Sabi ko nga na sana hindi na namin ma-celebrate yung October 16 anniversary at makauwi na lahat yung mga tao natin. Okay naman din yung assistance ng NHA sa atin, National Housing Authority. Dito nga si Secretary General Manager John Escalada, tsaka si Secretary Del Rosario ng Human Settlements and Urban Development Department. Just last week for the turnovers at assured tayo na lahat ng evacuees natin in the camps will be given decent homes under the program. What about ang mga eskwelahan, Mayor? Eskwelahan po, okay naman. Wala tayong problema na nahabol natin yung school calendar kasi binadali natin yung pagtayo ng mga temporary learning shelters. They call it TLS. Yun lang. Sabi ko, kailangan baguhin natin yan. Kasi not this year, definitely. Mapapatayo yung... We need around 300 million worth of school buildings kasi hindi na pwede. Totally damaged na yung mga schools natin dito. So sabi ko, let us put up a semi-permanent school building na standard. Meron naman ding pera for that na bid na. So we're looking at a school calendar. Siguro kung ma-extend man this year, not more than 30 days, matatapos pa rin nila yung kanilang pag-aaral before summertime. Gaano ba karami yung nasirang school buildings natin, Mayor, within Kidapawan City? I'm not really sure of the figure, pero hindi ho bababa ng 50, partially totally damaged. Yung school buildings mismo na we need for the repairs, sabit natin sa Office of the Civil Defense and NDRRMCs, more or less around 300 million worth. Wow.
Kaya naintindihan natin yung trauma ng ating mga kababayan dahil talagang preskong-presko pa yung pinsalang iniwan nung tatlong magkakasunod na Intensity 7 tapos eto na Tama naman. po yan. Nandun ako sa opisina ko na naman kanina. Naku, I was in the third floor na naman. Noong October 29, the same seat, the same office. And at no, kung kakataon lang ba ito? Kasi nung nangyari ng 29, it was 9:04 in my cellphone's clock. Kanina, it was 9:04 in the morning. Naku, 28. Ngayon, 29 lang nangyari. These are just coincidences, my God. Nandun ako sa opisina ko sa third floor. Oo. Exactly the same Ano yun? thing. Nagbabala ka ng lumipat sa ground floor, Mayor. Ang hello part of our rehab effort na is we will put up a new city hall na doon natin lalaki sa magsaysay na. Oo. So, it would be best pa rin para sa ating mga kababayan na gustong, kasi nga, sunod-sunod na yung mga nangyaring mga trahedya na naka-apekto sa Pilipinas, yung Taal. Ang worry nga namin, baka makalimutan din yung ating mga kababayan nasa evacuation centers pa ng Kidapawan, ng Tulunan at ng Makilala. Would it be safe, Mayor, na manawagan pa rin sa ating mga kababayan? Ituloy lang nila yung pagpapadala pa rin ng tulong sa ating mga kababayan dyan sa Kidapawan City. Opo. Tuloy-tuloy pa rin yung request panawagan natin, especially po pagkatapos yung pantawid na tinatawag natin, pagkatapos kasi sila makalipat sa a more permanent house, they still need relief kasi hindi naman overnight lang, babalik yung livelihood nila, hindi babalik yung paghahanap buhay nila. So we need still that relief. Pantawid lang, by that time, makatanim na sila, makaharvest na, so they can stand on their own back to normal na. And they can send it directly to the city government? Ano pa? They can send yung mga tulong na yun, pwede nilang idiretso na lang sa city government? Opo. We're trying to harmonize and rationalize things kasi sayang kung didiretso nila, hindi naman nila alam kung kailangan ng evacuation centers sa evacuate natin. It is still best ipass it through the city government so that we could direct saan ibibigay at kanino ibibigay para hindi masasayang yung ating mga relief goods natin. Sige po. Nasa website naman, di ba? Kung paano sila magpapadala ng tulong pa rin sa ating mga kababayan dyan through the city government. Yes po, andyan po yung ating 911 headquarters, operation center natin is still there, so they could still pass through them or pass to the SWD office ng Kidapawan City Government. Ingat po, Mayor, at kasama ho kayo sa aming mga panalangin sa tuwi-tuwi na para manatiling ligtas po ang Kidapawan City at ating mga kababayan. Thank you po. Thank you po, magandang hapon. Magandang tanghali. Si Mayor Joseph Evangelista ng Kidapawan City na kanina ay nakaranas na naman ng Intensity 5 na lindol. Samantala, 25,000 piraso naman ng face mask ang natanggap ng Bureau of Customs mula sa Red Cross sa harap ng panganib ng coronavirus disease o COVID-19. Sinabi ni Red Cross Chairman Senator Richard Gordon, ang donasyong face mask ay para mabigyan ng sapat na proteksyon ang mga tauhan ng BOC, lalo na sila ang frontliners sa paglaban sa naturang sakit. Tiniyak din ni Gordon na magpapatuloy ang pakikipag-ugnayan ng Red Cross sa mga lokal na pamahalaan upang labanan at mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Pinulong naman ng Pangulong Rodrigo Duterte ang mga lokal na opisyal ng pamahalaan para talakayan ang problema ng African Swine Fever. Pangunahing dumalo sa pulong sa Malacanang sina Agriculture Secretary William Dar at Interior Secretary Eduardo Anyo. Una rito, nagpalabas ng Administrative Order 22 si Pangulong Duterte na humihikayat sa lahat ng mga ahensya at lokal na pamahalaan na mahigpit na ipatupad ang National Zoning and Movement Plan para makontrol ang pagkalat ng ASF sa mga baboy. Una nang kinumpirma ng Department of Agriculture na kumalat na ang ASF sa Mindanao Region kung saan libong baboy na ang pinatay sa Davao City. Malaki ng problema ng bansa sa illegal na meat trading kaya't lalo pang kumalat ang African Swine Fever. Ayon kay Agriculture Undersecretary Ariel Kayanan, patuloy na nakakapuslit at nakapagbebenta ng mga baboy na apektado ng ASF ang iba na ayaw sumunod sa direktiba ng gobyerno. Halimbawa nito ay ang mga dumarayong turista na may dalang mga pagkain galing sa kanilang bansa na hindi naman ligtas at ang iba ay pinipilit na itinda ang mga baboy na may sakit upang kumita lamang at sagipin ang sarili. Nakiusap si Kayanan sa mga lokal na pamahalaan at maging sa mga backyard hog raisers na tulungan silang mahuli ang mga lumalabag na ito. Maliban dito, sinasamantala rin ang presyo ng buhay na baboy
dahil sa farm gate price na nasa 100 to 110 pesos lamang, pero pagdating sa merkado, ibinebenta na ng mahigit 200 pesos ang bawat kilo. Ang SRP ay nasa additional 70 pesos lang dapat at nasa 170 to 180 pesos lang ang dapat na bentahan. Dahil din dito nakatakdang magpalabas ng executive order sa mga susunod na araw ang Pangulong Duterte upang sugpuin ang mga nagsasamantala sa mga regulasyon ng pamahalaan. Sa trading po kasi, meron po tayong testing bago po natin ibiyayang isang live na baboy. May transport veterinary certificate po siya na may laboratory testing din po siya. Pagdating po sa slaughterhouse, meron po tayong good animal husbandry practice. At pag ma-meat na po siya or byproduct, ay may certificate of meat. Lahat po in phase dun sa regulation. Ang problema po natin, tayo po ay nakipag-coordinate ng mabuti. Ang mga hog sector, they have to police among their rank, whether backyard or commercial, at ang LGU ay tulungan po tayo para hulihin at parusahan po itong mga nagbabiolate na to. Magbabalik pang Agila Balita. Agila Balita. We are living during the most extraordinary time. Infrastructure and Enterprise Zone Authority at Manila City Government ang isang panibagong atraksyon sa Intramuros, Maynila, ang Night Golf. Layunin nitong makatulong sa pagpapalakas ng turismo sa lungsod at magkaroon ng karagdagang mga trabaho. Si Earl Brinca sa detalye. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nanguna si Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sa pagpapasinaya kahapon ng panibagong atraksyon sa Intramuros, Manila, ang tinawag na Night Golf. Opisyal lang binuksan ng Night Golf sa pangunguna ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIESA. Isa ito sa panibagong dadayuhin na nila ng mga golf enthusiasts sa Maynila na lalo pang magpapalakas sa turismo. Bukod dito, malaking tulong din nila ito dahil magkakaroon ng karagdagang trabaho at marami pang iba. Hindi na kailangan lumingon sa malayo. Maraming caddies, pros, or coach na mabibigyan muli ng trabaho. Tapos, ang maganda rito, hindi naman siya rocket science. Existing na, talagang binigyan lang ng atensyon, ito na ulit siya ngayon. Bukod sa may karagdagang trabaho, maaari nila ito magamit sa mga local tournament, maging international at magiging karagdagang dadayuhin ng mga turista, lalo nang may hilig sa larangan ng golf. Ayon sa Department of Tourism, posibleng magkaroon ng bahagyang panibagong pasilidad na ito sa Maynila, lalo na sa mga international sports competition na isasagawa dito sa ating bansa. So we're really going to promote really that a more sporting events, international sporting events be held here in the Philippines. Since we have the facilities already there, we're really promoting more events to come here. That will be also our support to sports tourism. Nais din na mai-promote ng Manila City Government at ni Mayor Isko ang paglalaro ng golf, lalo na sa mga taga-Maynila, maging sa iba pang mga hihilig sa sports activity. Nagpasample naman si Mayor Isko sa paglalaro ng golf. Ngayon, napabayaan lang talaga ng mahabang panahon. Ngayon, pwede na ulit. At saka maganda to, hindi ka nalalayo.
as far as south of Greater Manila area, no? Or Laguna, or Bulacan. It's an advantage. The location is the advantage of the Intramuros Golf Club. Para sa Eagle News, Arlo Blingas, I am 125. Tinanggap na ng Pangulong Rodrigo Duterte ang sorry ng ABS-CBN dahil sa pag-ere ng anti-Duterte commercial noong 2016 presidential elections. Napagalaman na wala ng balak ang Pangulo na tanggapin ang 2.6 million pesos na refund dahil sa hindi pag-ere noon ng kanyang campaign material. Para sa Pangulo, mas gusto nitong ibigay na lamang sa isang charitable institution na mapipili ng ABS-CBN ang naturang pera. Sinabi pa ng Pangulo na bahala na rin ang Kongreso na magpasya sa renewal ng prangkisa ng ABS-CBN. Kasabay nito, inamin ng Pangulo na hindi niya kayang pigilan si Solicitor General Jose Calida na iurong ang inihaing kowaranto laban naman sa ABS-CBN sa Korte Suprema. Ibang opisina niya ang Solicitor General at di gaya ng Department of Justice na nasa ilalim niya. Kapag niya nag-anunsyo ang Solgen na may paglabag sa batas ang sinuman o anumang kumpanya, hindi na niya ito mahaharang o mapapahinto man lamang. Nagpaabot ang Pangulong Rodrigo Duterte ng pakikiramay sa pagkamatay ng ina ni Vice President Leni Robredo. Sinabi ng Pangulong Duterte, ikinalulugkot niya ang pagpanaw ng ina ng Vice Presidente, lalo nga at batid niya ang hirap at paghati na pinagdaraanan nito ngayon. Nagpadala na rin umano siya ng bulaklak upang ipabatid kay Vice President Robredo ang kanyang pakikiramay. Una rito, sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Penelo, tambak ang trabaho ng Pangulo kaya't hindi ito makadadalo sa burol ng ina ni Vice President Robredo. Aprobado na sa Senado ang panukalang batas na magpapalawak sa paggamit ng Legal Assistance Fund para sa mahigit 10 milyong overseas Filipino workers. Walang tumutol sa Senate Bill 1233 na nag-aamyenda sa Section 26 ng Migrant Workers and Overseas Filipino Act of 1995. Sa nasabing panukalang batas, ang Legal Assistance Fund o LIPA ay gagamitin hindi lang sa pagpoproseso ng kaso ng mga OFW, kundi maging sa pagbibigay ng bail bond na hinihingi ng mga foreign court, tribunals at iba pang ahensya. Sinabi ni Senador Joel Villanueva, isa sa may akda ng panukala, gagamitin rin ang pondo para sa pagkuha ng mga abogado sa ibang bansa na hindi nagagawa ng gobyerno kaya't mabagal ang pag-usad ng kaso ng mga distress OFW. Nanindigan naman ang Pangulong Rodrigo Duterte na kakayanin ng Pilipinas na hindi na tumanggap ng anumang tulong mula sa Estados Unidos. Sinabi ng Pangulo, buo ang kanyang kumpiyansa at tiwala sa Armed Forces of the Philippines at PNP na kaya nitong palakasin ang depensa ngayong kumalas na ang bansa sa Visiting Forces Agreement ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Ayon pa sa Pangulo, ito na rin ang tamang pagkakataon para palakasin ang puwersa ng AFP at PNP dahil sa malayang estado ang Pilipinas. Retirement naman ng opisyal at tauhan ng AFP iniakyat sa 60 years old. Detalye mula kay Eagle News reporter Mean Corbera. Nais si Senador Manny Pacquiao na iakyat sa edad na 60 ang kasalukuyang compulsory retirement ng mga opisyal at tauhan ng Armed Forces of the Philippines. Sa Senate Bill No. 1370 o New System of Retirement and Separation for Military Personnel, pinaamyendahan ni Pacquiao ang Presidential Decree 1650 kung saan gagawin ng 60 ang retirement mula sa kasalukuyang 56. Ikinatwira ni Pacquiao sa panukalan ng mga sundalo na lagpas sa 56 ay maaari pa rin magserbisyo dahil malalakas pa ang kanilang katawan. May sapat na gamot rin anya at makabagong teknolohiya para mapahaba ang buhay ng mga soldiers on duty kapag maaari at kaya maaari pa silang mapakinabangan. Napatunayan anya ito sa mga bansang Australia, Belgium at Germany kung saan itinaas pa sa 67 ang kanilang compulsory retirement age sa 67. Para sa Eagle News, Mean Corbera, IM 1 with 25. Korte Suprema, nag-issue naman ang protection order laban sa PNP pabor sa misis ng hinihinalang NPA member. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Hinatigan ng Korte Suprema ang hirit na writ of amparo na asawa ng sinasabing miyembro ng New People's Army. Sa botong 851, nagpalabas ang Supreme Court ng Permanent Protection Order laban sa PNP pabor kay Vivian A. Sanchez, misis ni LB Labinghisa na isa sa 7 hinihinalang NPA member na napatay ng pambansang pulisya sa San Jose Antique
noong 2018. Idilog ni Sanchez ang kaso sa Supreme Court matapos sa ibasura ng Regional Trial Court ang hiling nito na rito pamparo. Sa ruling ng Korte Suprema, inatasan ng PNP na ihinto ang surveillance at pag-monitor sa petitioner at sa dalawang anak nito na sina Scarlett Sanchez na Bigisa at Star Sanchez na Bigisa. Pinaalalahan din ng SC ang mga respondent na pulis na igalang ang karapatan ng mamamayan na nakasaad sa ligang batas at isagawa ang kanilang mga investigasyon alinsunod sa kanilang mga promulgated manuals at ethical doctrine manual. Sinabi pa ng Korte Suprema na napatunayan ni Sanchez na naging person of interest siya ng pulisya matapos bisitahin ang funeral home kung nasaan napatay na asawa niya at kung saan siya kinuhanan ng litrato ng PNP. Kumbinsido rin ng Supreme Court na isinailalim ng PNP sa surveillance sina Sanchez at mga anak nito na lumikha ng banta sa kanilang buhay at seguridad. Para sa Eagle News, Morning 9125. Itinalaga ng Pangulong Rodrigo Duterte si Eric Bitoon Distor bilang Officer in Charge ng National Bureau of Investigation o NBI. Papalitan ni Distor si NBI Director Dante Giran na nagretiro sa serbisyo. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, naging epektibo ang panunungkulan ni Distor noon pang 23 ng Pebrero. Pansamantala lamang ang pag-upo sa pwesto ni Distor hanggat walang napipiling permanenteng NBI Director ang Pangulong Duterte o ang Office of the Executive Secretary. Mahigit naman sa 2,000 Chinese nationals na nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO ang pinadeport. Ito matapos madiskubre ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR at ang Chinese Embassy na mga naturang Chinese ay may criminal records sa China. Sinabi ni PAGCOR Assistant Vice President Jose Tria, nasa 70,000 na Chinese nationals ang nagtatrabaho sa POGO industry at mahigit sa 2,000 ang napadeport simula noong January 15. Iginit ito na kapag hindi sumuko ang mga Chinese nationals na may criminal record, mapipilitan silang ipahuli ang mga ito sa Bureau of Immigration. Madadagdagan pa ang mga kawani ng Bureau of Immigration na masisibak dahil sa kontrobersyal na pastilla scheme. Sinabi ni Pangulong Duterte na nakikipag-ugnayan na siya sa Civil Service Commission para mabigyan siya ng listahan ng mga civil service exam passers na mayroong magandang record academically para kanyang ipapalit sa mga tinanggal sa pwesto. Pero sinabi ng Pangulo na hindi muna niya pakikialaman ang sitwasyon ni Immigration Commissioner Jaime Morente. Ipinauubaya muna niyang investigasyon sa Department of Justice at Kongreso para kanyang malaman ang susunod na gagawing aksyon. Masusing balasahan naman ang mangyayari sa lahat ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport. Ito ang ipinag-utos ni Immigration Commissioner Jaime Morente. Sakop ng revamp ang lahat ng tauhan mula na IA Terminal 1, 2 at 3, mula Port Operations Division, Deputies, Terminal Heads hanggang Counter Personnel, maliban sa hepe ng POD dahil Department of Justice ang nagdedesisyon para rito. Ayon kay Morente, bahagi ito ng ang kanilang pagpapatuloy ng reforma sa NAIA at kausasan din ng Pangulong Duterte na magpatupad ng revamp. Hakbang din niya ito para maiwasan ang korupsyon. Una rito nagpatupad ng bagong protocol ang Bureau of Immigration sa mga terminal, naglagay ng karagdagang CCTV camera bilang bahagi ng mas pinalakas na transparency. Kaugnay nito, tiniyak din ni Morente na mapaparusahan ang mga tauhan nila na sangkot sa pastillas modus scheme. Sinibak ng Korte Suprema ang kawanin nito na mahigit 30 taong nasa serbisyo dahil sa pimimeke ng credentials sa Civil Service Commission. Sa 6 na pahinang per curiam decision, pinatawan ng Korte Suprema ng dismissal si Samuel Ruñez, Cashier 3 ng Checks Disbursement Division Financial Management Office ng Office of the Court Administrator dahil sa falsification of documents at serious dishonesty. Nagugat ang reklamo sa confidential reports na nag-aakusa kay Ruñez na hindi talaga ito pumasa sa Civil Service Professional Examination. Sa 201 file ni Ruñez, walang sertifikasyon ng kanyang eligibility at sa halip ay may sulat lamang na petsang October 4, 1999 kung saan nakasaad na meron siyang Civil Service Professional Level Eligibility para sa kanyang application sa posisyong Cashier 2. Sa 201 file na rin nito, may personal na data sheets
kung saan dideklara niyang may rating siya na 80.51% sa May 16, 1999 Civil Service Professional Examination. Subalit sa investigasyon ng Korte Suprema, mismong ang Civil Service Commission ang nagsabi hindi nakapasa si Ruñez sa 1999 exams at ang gradong nakuha nito ay 36.51% lamang. Bukod sa pagtanggal sa serbisyo, hindi na rin maaaring pumasok sa anumang posisyon sa gobyerno si Ruñez, tinanggalan pa ng retirement benefits. Malaki ang kinalaman ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law sa nakatagdang pagsasara ng Honda Cars Philippines. Ito ang naging opinyon ni Associated Labor Union Trade Union Congress of the Philippines spokesperson Alan Tanhusay. Ayon kay Tanhusay, batay na rin sa Train 1, magdaragdag ng buwis sa mga bagong sasakyan maliban pa ito sa excise tax sa fuel, pagtaas ng presyo ng gasolina at kotse. Pagdating naman sa Train 2, tatanggalan ng incentive mula sa gobyerno ang karamihan ng mga kumpanya sa buong bansa. Maaari niyang magsara ang Honda para makaiwas sa delibong maaaring idulot ng train law. Pero maliban sa Honda, minomonitor din ng LTO-CP ang iba pang car companies gaya ng Nissan, Mitsubishi, Toyota na pinangangambahang sumunod din na mag-anunsyo ng kanilang pagsasara. Bungkahi pa ni Tanhusay, pag-aralan muna ng gobyerno ang epekto ng Train 1 dahil baka mas marami pang kumpanya ang magsara at maraming manggagawa ang maapektuhan. Yung epekto ng train sa atin no? Nagtaas ng presyo ng mga bilihin, nagtaas ang presyo ng gasolina at napakarami pang ibang mga basic commodities ang pang-araw-araw na pangangailangan natin ang nagtaasan ng presyo. So nakikita ho natin, i-postpone ho muna natin siguro yung pagpapatupad ng Train 1 at tingnan natin kung ano yung epektong na ibibigay nito na kakaroon ng impact sa mga trabaho. Samantala, tinuwanan lamang ni Tanhusay ang naging pahayag ng gobyerno na pagkakaloban ng hanapbuhay ang mga manggagawang mawawala ng trabaho sa Honda Cars dahil hindi naman tugma sa working experience nila ang mga construction job na meron sa Build project ng gobyerno. Impact ng pagsasara ng Honda, pero yung mga manggagawa ng Honda ay bibigyan daw nila ng trabaho dito sa build. So, nakakatawa dahil construction yung build, samantalang yung Honda Cars ay pag-assemble ng mga sasakyan. Bumuo ng bagong disenyo ang Department of Transportation at private developer para sa Quezon Memorial Circle Station ng Metro Rail Transit 7 o MRT7. Sa pagdinig ng House Committee on Transportation, sinabi ni DOTR Undersecretary Timothy John Batan, nakatakda nilang ilatag ang bagong plano ng pagtatayo ng train station sa Quezon Memorial Circle bukas February 28. Magugunitang nagpalabas ng cease and desist order ang Quezon City Government sa pagpapagawa ng MRT station sa Quezon City Circle dahil sa pangambang masira ang integridad ng Heritage Park. Pero hindi naman kasama sa kautusan ang pagtatayo ng riles sa ilalim ng Quezon City Memorial Circle. Tiniyak naman ng Quezon City Government na agad na babawiin ang cease and desist order sakaling magkaroon ng win-win solution sa usapin. Sinabi rin ni Batan na sa pagdinig na magastos din kapag naantala ang proyekto ng gobyerno. 100% ng nagawa ang concrete pier at backup area ng Alvera Port ayon naman sa Department of Transportation dahil dito handa na ito na magsilbi bilang reserve port para ma-decongest ang pangantalan sa Ormoc. Sinabi ng DOTR na lubos din na makatutulong sa pamumuhay ng mga residente ang Alvera, lalo na sa mga mangingisda. Kasunod dito, inaasahang makatutulong ang Alvera Port para maiangat ang antas ng turismo sa lugar. Patay ang isang mekaniko ng motorsiklo matapos na pagbabarilin sa loob mismo ng motor shop sa barangay Pasong Tamo, Quezon City kagabi. Pinala ng ina ng biktima na kaaway sa pangangarera ng motorsiklo ang pumatay sa kanyang anak. Detalye mula kay Early Bringas. Nasa loob lang ng motorcycle shop si Raymar Bucad, 21 anyos, nang bigla na lamang pagbabarilin ng hindi pa kilalang suspect sa barangay Pasong Tamo sa Quezon City kagabi. Alas 11 kagabi, 4 silang magkakaibigan na nasa loob ng shop. Nang mangyari ang pamamaril, agad na nakatakbo naman ang dalawa, habang ang isa naman ay isinugod sa ospital matapos madaplisan ng bala. Ayon sa ina ng biktima, ilang oras bago mangyari ang pamamaril ay sumali pa raw sa karerahan ng motorsiklo ang kanyang anak, kaya hinala nito na kaaway sa pangangarera ang suspect sa pagpatay ng kanyang anak.
Umaabot para sa 60,000 piso hanggang 20,000 piso ang premyo sa kada mapupuntahang karera ng kanyang anak. Tinawagan kami na pumunta daw rito dahil binaril. Ang akala namin buhay. Tinanong ko kung buhay, hindi sila sumasagot. Basta tita, pumunta kayo dito. Yun, nalaman ko, ganun na. Nakuhanan pa ng CCTV ang 4 na lalaki na pinag-iinala ang mga suspect na nakasakay sa 2 motorsiklo sa iba't ibang mga kalsada malapit lamang sa lugar. Ipinagtataka din ng ina ng biktima, pati kasi ang cellphone ng kanyang anak, sinira umano ng suspect. Hindi naman kinuha ang wallet nito at iba pang personal na gamit. Samantala, inalam na ng mga pulis ang pagkakalala ng mga suspect na paang mga nakasakay sa motorsiklo. Marami namang barkada. Barkada naman makakapagsabi niyan eh. Kilalang kilala yan sa amin. Na maano naman siya, makisama sa amin. Walang bisyo yun. Ang bisyo lang yan, magmotor. Yan lang ang bisyo niyan, motor. Para sa Eagle News, Arnold Ningas, I am 1v25. Tatlong bata naman kabilang sa nasunog matapos na sumiklab ang apoy sa Purok Talaba Barangay Kamangga, bayan ng Dumalinaw sa Zamboanga del Sur. Kinilala ang mga biktimang nasunog na sina Marvin Betsusa, 3 taong gulang lamang, Clark Lynn J. Perolino, 4 taong gulang, at Princess Genevieve Betsusa, 8 taong gulang. Batay sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection ng Pagadian, sumiklab ang apoy bandang alas 9 ng umaga sa bahay na pag-aari ni Bimbo Betsusa kung saan nasa loob ng bahay ang mga biktima. Dahil gawa lamang sa light material ang bahay, mabilis itong tinupok ng apoy, kasama rin sa natupok ang mga biktima. Nag-iimbestiga pa ang Bureau of Fire Protection para malaman ang pinagmulan ng apoy. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Itinalaga ni U.S. President Donald Trump si Vice President Mike Pence para pamunuan ang pagtugon sa COVID-19 cases sa Amerika. Inanunsyo ni Trump na pangungunahan ni Pence ang pagtugon sa pagkalat ng virus. Si Pence ang direktang makikipag-ugnayan sa mga health professional at iba pang may kaugnayan sa pagtugon sa sakit. Lahat naman ng update ay iuulat ni Pence kay President Trump. Patay ang 5 katao sa insidente ng pamamaril sa isang brewing company sa Milwaukee City sa Wisconsin. Ang pamamaril ay nangyari sa Molson Coors Brewing Company malapit lamang sa isang paaralan sa Milwaukee. Kasama sa namatay ang suspect na napagalaman ng otoridad na dating empleyado ng kumpanya, sinibak ito sa serbisyo ilang oras pa lamang ang nakakaraan. Bumalik umano ng plantang suspect bit-bit ng baril, saka pinaputukan ang mga dati niyang katrabaho. Nasa 600 katao ang nagtatrabaho sa lugar na pinangyarihan ng pamamaril. Bibigyan naman ng Hong Kong government ng tig $1,280 ang mga permanent resident nila para mapalakas ang spending at maibsan ang problemang pampinansyal. Bahagi ito ng kanilang budget na ipamamahagi sa mahigit 7 milyong katao na may edad 18 patas. Sinamay ng Financial Secretary na si Paul Chan. Umarap sa hamon ng Hong Kong dahil sa ilang buwang nagaganap na kilos protesta na sinundan pa ng banta ng coronavirus. Umaasa naman ang nasabing opisyal na mapapalakas ang local consumption at mapapagaan din ang kahirapan. Binabaan din ng otoridad ang public housing rent at may rebate pa na matatanggap sa sahod at property taxes. Isan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports. Nananawagan sa pamunuan ng Philippine Basketball Association o PBA ang asawa ng suspendidong si Calvin Abueva. Sinabi ni Noy Sam, Mrs. ni Abueva, na hindi nila alam ang basehan kung bakit hindi pa rin ibinabalik sa paglalaro ang kanyang mister. Dapat ay naging sapat na ang 9 na buwang suspensyon. Magugunitang pinatawan ng indefinite suspension si Abueva noong Hunyo matapos ang nangyaring kaguluhan sa pagitan nila ng TNT import na si Terence Jones at sa kasintahan ni Ray Parks na si Micah Rivera. Ipinakilala na ang mga pelikulang kalahok sa ika-6 na edisyon ng Sinag Maynila Independent Film Festival sa bansa. Alamin natin ang report mula kay Ken Messina.
Lalabas na ang mga pelikulang kalahok sa Sinag Maynila Independent Film Festival para sa taong ito. Ito ay pinangunahan ng festival director na si Brillante Mendoza at Wilson Tieng. Kabilang sa mga pelikulang pasok sa listahan ay ang mga sumusunod. Inis Without Sin ni Jason Paul Laksamana, kasama sina Enzo Pineda at Elijah Canlas. Ang The Highest Peak ni Arnel Barbarona, kabilang sina Dax Alejandro at Mara Lopez. Ang Kintsugi Beautifully Broken ni Lawrence Fajardo, kasama sina JC Santos at ang Japanese actress na si Hiro Nishuichi. At ang kaapat ay ang Latay o Battered Husband ni Ralston Huber na kinabibilangan ni na Lovie Po, Alan Dizon, Snooki Serna at Mariel De Leon. Kasali din sa naturang film fest ang 6 na documentary films at 10 short films. Mapapanood sa unang pagkakataon sa Pilipinas sa pamamagitan ng film festival ang 4 na napiling full-length na pelikula. Magkakaroon din ng lectures tungkol sa post-production, symposium at mga screenings para sa mga world-class na pelikula. Possible gusto namin magkaroon ng engagement sa mga audience, yung mga talks, no? May mga talks, may mga in-invite kami mga filmmakers saka films from abroad na magsasalita rin sila sa tungkol sa pelikula nila. So, yun, no, para mas magkaroon din ng kumbaga yung mga audience natin, magkaroon din sila ng awareness sa ibang klaseng mga pelikula o sa mga pelikulang may papalabas sa ibang bansa. Hindi lang yung dito sa atin. Muling mapapanood sa mga piling sinihan ang mga sining lokal na pang-international sa pagtatanghal ng Sinag Maynila 2020 mula sa ika-17 hanggang ika-24 ng Marso. Ang Sinag Maynila 2020 ay ang ika-6 na edisyon ng prestihiyosong Independent Film Festival. Iaanunsyo ang mga mananalo sa full-length, short film at documentary competitions sa gabi ng parangal na gaganapin sa ika-22 ng Marso ng taong ito. Para sa Eagle News, Ken Messina and I am one with 25. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Ako po naman si Angelo Palmones, I'm 1 with 25. Susunod ng Lentos and Music dito sa Net 25 at now and then kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinara, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News.